cake in a bucket ang ating recipe ngayon. Hello mga palalabs! Napakasasarap na dessert po ang ating gagawin ngayon at good news dahil ito po ay no-bake. Tara na po at samahan niyo muli ang inyong mommy love sa paggawa nito. Para po sa ating cream mixture, sa isang malinis na mixing bowl, maglagay po tayo ng 2 cans of 370 ml na all-purpose cream na inilagay po natin sa ating ref ng at least overnight. Pero kung itong ganitong consistency na gamit ko, nakalagay po ito sa aming ref sa may baba lang po ha, hindi po sa freezer ng 2 days. Then, i-beat po natin ito hanggang sa ito po ay mag-double ang size o dumami na po kumpara po sa una nating pagkakalagay. If ever po na wala kayong available na mixer, pwede naman pong wire whisk or tinidor lang ang inyong gamitin. Yun nga lang, ihanda nyo ang inyong mga braso dahil medyo mahaba-habang haluan ito. Kung mapapansin nyo ngayon, mas dumami na po itong ating all-purpose cream. Dito po ay maglalagay naman po tayo ng dahan-dahan or paunti-unti ng isang lata ng tig 390 grams ng condensed milk. Ito pong ating condensed milk ay galing rin po sa ref kasabay po ng paglagay natin sa ating all-purpose cream. Then, i-beat lang po natin itong mabuti hanggang sa maghalo na po yung ating condensed milk at yung ating all-purpose cream at hanggang sa makuha nyo po yung consistency na ganito, yung hindi po masyadong runny. Pero if ever po na medyo runny yung nabuo nyong consistency, okay lang din naman po dahil titigas pa rin naman po ito kapag inilagay po natin mamaya sa ating freezer. Dahil nga po cake in a bucket ang ating recipe ngayon, gagamit po tayo ng mga ganitong bucket. Ito po ay nabili ko sa online store. Available po ito sa Shopee at sa Lazada. Nabili ko lang po ito ng 28 pesos, 1,000 ml na. Ang una po nating flavor ay ang isa sa all-time favorite po natin, ang mango graham in a bucket. Sa bawat layer po ay maglalagay tayo ng tig 1/2 cups ng ating crushed grahams. Then medyo itak or isiksik po natin ito gamit na rin po ng ating mga measuring cup. Susundan po natin ito ng ating cream mixture na 1 cup. Sa bawat 1 cup nga po pala ng ating cream mixture ay akin na itong kinuwenta. Pumapatak po ito ng 14 pesos per cup. At katulad nga po nung lagi nyong nakikita, sa bandang dulo po ng ating video ay malalaman nyo kung magkano po lahat ng ating ginastos per flavor at magkano ang suggested retail price para malaman nyo na rin po yung inyong posibleng kitain. Same lang din po sa regular na paggawa natin ng ating mango graham, magli-layer din po tayo rito ng hiniwa naman po nating hinog na mangga. Ang dami po ay nakadepende na sa inyo, pero syempre dahil nga po mango talaga yung ating pinaka-flavor dito, mas maraming mangga, mas masarap. Uulitin lang po natin yung proseso hanggang sa mapuno po natin yung ating bucket. Sa pinakahuling layer po ay hindi muna tayo magta-toppings ng ating mangga. Tatakpan po muna natin ito at hahayaan po natin ito ng overnight din sa ating freezer bago po tayo maglalagay ng ating toppings. Para po sa ating second flavor, ang gagawin naman po natin ay Oreo Mocha in a bucket. Kumuha lang po tayo ng 1 to 2 tablespoon ng ating cream mixture at haluan po natin ito ng 1 tablespoon naman po ng ating coffee powder. Then, i-mix po muna natin itong mabuti hanggang sa tuluyan pong matunaw yung ating coffee powder bago naman po natin ito ihahalo doon sa mas marami nating batch ng ating cream mixture na gagamitin po natin para sa ating Oreo Mocha in a bucket. Gagamit po tayo rito ng 5 packs ng tig 28 grams ng Oreo biscuits. Same lang po sa ating mango graham, ili-layer po natin itong ating crushed Oreo at itong ating coffee cream mixture. Dito nga lang po, tig 1 1/2 cups ng ating coffee cream mixture ang ating gagamitin per layer.
Maglalagay po tayo ng ating toppings after po natin itong mapalamig at mapaset sa ating freezer. Para naman po sa ating Graham Ube de Leche in a bucket, same lang din po yung proseso. May base po tayong crushed Graham sa pinakailalim. Then 1 cup po uli ng ating cream mixture ang ating ipa-flatten sa ibabaw nito. Then kalahating lyanera po ng ating creamy leche flan na medium size ang ating ilalagay dito, na maglalagay po ako ng mga link para sa ating mga leche flan recipe. Same lang po, half cup lang po uli ng ating crushed Graham ang ating second layer. Ube halaya naman po ang ating filling sa layer na ito. Ilalagay ko po yung link sa ating description box kung paano tayo gumagawa ng ating ube halaya ng mas mabilis at mas masarap pa. Yung isang tubs po na may 400 grams ang laman na ube halaya, 1/3 part lang po no ng ating ipang filling dito. At sa ating pang third layer ay 1/2 cup na lang po ng ating cream mixture ang ating ilalagay. Same lang din po sa iba pa nating cake in a bucket. Ilalagay po muna natin ito sa ating freezer. Hahayaan po muna natin itong mag-set at lumamig bago po tayo maglalagay ng ating toppings. Black Forest Cake in a bucket naman po ang ating fourth flavor. Again, magle-layer po ulit tayo rito ng 1/2 cup ng ating crushed Graham. Then susundan po natin ito ng ating 1 cup ng ating cream mixture. At ng ating cherry naman po na hiniwa natin ng maliliit. Yung mga nakabattle po na cherry ay madalas naman pong available sa mga supermarket. Ito po ay pang second layer na crushed Graham, cream mixture, at ito po uling ating hiniwang maliliit na cherry. Third and last layer na po ito ngayon. Mamaya na po uli natin ilalagay ang ating toppings kapag ito ay malamig na. At para naman po sa ating panghuling flavor na akin naman pong pinaka-paborito, ito po ay ang ating dream cake in a bucket. Sa isang malinis na pan, gagawa po muna tayo ng ating chocolate pudding. Maglalagay po tayo ng 1/2 cup ng ating cocoa powder, ng 1/2 cup rin po ng ating sugar. Gagamit rin po tayo rito ng 1/4 cup ng cornstarch, 1/8 teaspoon ng salt, at ng 2 1/2 cups ng evaporated milk. Yung ganito pong dami ng ating chocolate pudding ay good po para sa 2 bucket ng ating dream cake. Sa puntong ito, hindi pa po nakabukas yung apoy sa ating kalan. Once na ma-melt or ma-mix po natin itong mabuti, saka lang po natin ito bubuksan sa medium heat. Ngayon po ay i-turn on na natin yung apoy sa ating kalan. Patuloy po natin itong hahaluin habang ito po ay ating niluluto hanggang sa ma-reach po natin yung consistency na ating nais. Ganito po yung consistency na gusto nating ma-achieve. Medyo lumapot na po ito. Kapag pinatay po kasi natin yung kalan, mas lalapot po ito habang ito po ay lumalamig. Para naman po sa ating base, gagamit po tayo rito ng mga ready to buy na po nating mga mini cakes. 4 na balot po ng ating mini cakes ang gagamitin natin dito. Then, medyo i-crumbs or durugin po natin ito at i-press po natin sa pinaka-base or pinaka-ilalim ng ating bucket. Then, ilalagay na po natin dito yung ating nilutong chocolate pudding kanina. Bali, hahatiin po natin ito sa 2. Gagamit rin po tayo rito ng ating chocolate ganache. 500 grams lang po ng hiniwa nating tsokolate. Kahit anong chocolate po or paborito nyo ay pwedeng-pwede nyo ritong gamitin. Hahaluan po natin ito ng isang lata naman po ng tig 370 ml ng all-purpose cream. Ito po ay isasalang natin sa ibabaw ng ating kawali na may kumukulong tubig over medium heat. Patuloy po natin itong hahaluin hanggang sa tuluyang matunaw po yung ating tsokolate at humalo na po sa ating all-purpose cream.
Ang method po na ating ginagawa ngayon ay tinatawag na bain-marie method na kung saan madalas ginagamit ito, especially kung may mga tsokolate or itlog tayong ginagamit. Nang sa ganon hindi ito direktang mainitan ng apoy, magdahan-dahan po ang pagluluto dito. Tuluyan na pong naghalo yung ating dalawang ingredients. Patayin na po natin yung apoy sa ating kalan, pero hayaan po muna natin itong lumamig ng 5 minuto bago po natin ilalagay doon sa ating ginagawang dream cake. After po nating mailagay yung ating chocolate ganache, hayaan po muna natin itong lumamig sa ating lamesa. At kapag ito po ay tuluyan ng lumamig, takpan na po natin. Ilagay na po natin ito sa baba lang po ng ating ref hanggang sa ito po ay mag-set at mas lumamig. Ako po, ginagawa ko po ito sa gabi at kinabukasan ko na po ito uli nilalabas sa aming ref. After pong mag-set at lumamig ng ating dream cake, magme-melt naman po tayo ng ating 50 grams lang po ng chocolate. Then ito po ang ating ipang-coat o ipang-cover sa pinakaibabaw po ng ating dream cake. Huwag po natin masyadong kapalan yung ating i-coat na tsokolate dahil mahihirapan po tayo sa pag-crack nito kapag ito po ay atin ang kakainin. At dahil malamig na po yung ating dream cake, bago po tayo maglagay ng ating melted chocolate, mapapansin nyo na magsiset po agad-agad itong ating tsokolate. At ang ating pinaka-final touch dito, gamit lang po yung ating salaan, maglagay lang po tayo ng 1 tablespoon ng ating cocoa powder, at ganito lang po yung ating gagawin. At dahil nag-set na rin po lahat ng ating mga cake in a bucket, dito naman po sa ating Graham Ube de Leche, ganito po yung ating ipang-toppings. Hindi naman po ito kailangan, gumamit lang po ako ng piping tip para ipipe po yung ating ube halaya. Then yung kalahating part po nung isang tubs natin ng ating leche flan, hiniwa ko naman po ng pa-cubes para ilagay po sa pinakagitna. Kung mapapansin ninyo ay medyo naglighten yung pinakakulay ng ating leche flan. Yan po ay dahil na-freeze ito, nailagay po kasi ito sa freezer kaya lumamig ng gusto. Maglalagay na rin po tayo ng toppings para po sa ating mango graham. Bukod po sa ating mangga, pwede pa rin po tayong magbudbud rito ng graham sa pinakaibabaw. Mag-toppings na rin po tayo sa ating Oreo Mocha in a bucket. Sa paglalagay po natin ng ating mga toppings ay nakadepende na po ito sa atin. Pwede po nating ilabas yung ating pagiging artistic dito. Especially ito po yung unang makikita ng ating mga customer or ng ating mga suki. Ito naman po yung maibabahagi ko sa inyong idea para naman po sa ating Black Forest cake in a bucket. Pwede kayong mag-drizzle muna ng chocolate syrup sa pinakaibabaw nito. Then maglagay ng shredded chocolate. Yung ginamit ko lang po dito ay yung normal na pangbalat po natin ng ating mga gulay. Ito po yung aking pinang-shred sa ating chocolate. At syempre, hindi pwedeng mawala yung ating cherry sa pinaka-top naman nito. And charan! Heto na po yung ating mga cake in a bucket. Ang ating Black Forest cake in a bucket. Itong ating dream cake in a bucket. Ang ating Oreo Mocha in a bucket. Ang ating Graham Ube de Leche in a bucket. At itong ating Mango Graham in a bucket. Honestly, wala po tayong tulak kabigin sa ating mga flavors, kaya hindi malaman ng ating mga masususing tagapanlasa kung ano po yung una nilang titikman dito. Ito po ay pwedeng gawing pang regalo, pang giveaway. Yun nga lang po kung gusto niyo po na medyo mas stable po yung ating cream mixture. May isang video po ako na ipapakita sa inyo, gamit naman po ang ating whipping cream. Ang lasa po ay wala namang masyadong pagbabago. Ang kagandahan nga lang po kapag whipping cream ang ating ginamit, kahit po magstay po sa inyong table or sa labas ng ref, yung inyong cake in a bucket, hindi po ito magme-melt. Sa lasa po nito, malamang marami po sa atin ay pamilyar na, pero hindi po talaga ito nakakasawa. Kahit na anong okasyon pa yung ating i-celebrate kasama ang mga dessert na ito, siguradong magugustuhan ng ating buong pamilya, ganoon na rin po ng ating mga bisita.
At ito rin po ang negosyong kahit anong season ay pwedeng-pwede nating gawin. Yung creaminess po na nagmumula sa ating cream mixture na hinaluan pa po natin ng iba't ibang flavor, talaga naman po mga palalabs, ang dessert na ito ay hindi natin pagsasawaan. At katulad nga po nung sinabi ko sa inyo kanina, ang isa sa pinakapaborito ko rito ay itong ating dream cake in a bucket. Ito pong layers ng ating cake, ganun na rin po ng mga chocolate, ay talaga naman pong para tayong nananaginip sa sarap. Sana po ay muli akong nakapagbahagi sa inyo ngayon kahit kaunting kaalaman. Kung nagustuhan niyo po itong ating video, please consider to like and share. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, kindly click the subscribe button. Click nyo na rin po yung notification bell and click all para lagi po kayong updated sa tuwing ako ay mag-upload ng mga bagong video. Ngayon naman po ay pag-usapan na natin ang lahat ng ating ginastos, kung ilan po ang ating nagawa, magkano po natin ito pwedeng ibenta, at syempre kung magkano po ang ating posibleng kitain kapag ito po ay isasama natin sa ating food business.